Magandang umaga po sa inyo lahat. Sa ngayon po ay ang uulat natin yung update sa pagtutok natin sa election based sa task group legal offensive recorded incident of election concern from January 10 to April 7, 2016. We have recorded a total number of incidents of 65 total number of incidents. And from this number, 6 were validated as election-related incident. Last week, meron tayong 4. Sa ngayon is nadagdagan ng 2. Ang 2 is galing yung isa sa Region 3 sa Gapan. And then yung isa sa Bohol. Yung sa Gapan is yung victim unharmed naman, but accordingly, yung bahay nila yung yung bahay nila yung binalis na in-strapping. Doon sa Bohol ay patay na namatay. Ilan, sir? Sa Bohol? Sa Bohol, ibibigay ko na lang yung listahan sa inyo, yung ano man ang update natin dito. But so far, there are 65 incident, 6 validated election-related incident, 16 suspected election-related incident, and non-election-related incident ay 43. We'll give you a copy of the details of the election-related incident. Meron tayo. Sir, po last week, nagbawasan na isa, yung na-report dito, ano yung bilaling yung region pa rin? Wala pa rin. At natanggal yun. Yung una is yung sa, mayroon sa profile, di ba? Saan, sir? Yung 4A. 4A, okay. Meron sa 7. Yun nga, ngayon pala. Yung 10, Region 10 is 2 doon, di ba? Oo. Yung sabi-sabi. Anyway, andito lahat yun sa ating listahan. Okay. Sir, yung yung Kalawan Laguna, hindi pa rin siya na validate as election-related? Tingnan natin dito ha. Dito sa 4A is 2 nakalagay, mataas na kahoy yun. May isa. Yung isa, di ba? Mataas na kahoy. Then meron dito, nilagay nila as yung Kalawan. Honorable Beres, ARI. So, yun ang nadagdag. So, ano siya? Kasama na siya sa ERI? Yes. Validated? Validated ERI. Kasama na? Yep. Eh, di ba, 4, 2 sa Region 10, isa sa 7, isa sa Region 4A, eh, kayo 2 sa Region 4A. So, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na. Mali. Isa sa Region 3 sa Gapan, 2 sa 4A, Kalawan and mataas na kahoy, isa sa 7, 2 sa Misamis. Region Ay, 2 sa Misamis. 2 sa Region 10. 47 na. Not 7. Walang Region 1, 2, 1, 2. 7. Walang Region 7. 7, yung Bohol, yung sinabi ko. Isa. 2 sa Region 10. 2 sa Region 4A, Kalawan yung mataas na kahoy. Isa sa Region 3, yung Gapan. Baka na lang kasama mo yung 5 doon sa Bicol. Wala yun. 6 ba o 6? Anong? 6. Sir, unong? Depende sa Unong. popular. Okay, unong na. Unong. Mamaya, unong. 3, 4, 5, isa sa Region 6. Saan pa kayo? Tama. Region 3 yan. Okay. Sir, sa Abra, hindi... Sa wala incident. Sa Abra. Saan? Saan? Yung Abra? Ano? Saan doon? Hindi pa siya kasama. Wala pa. As of now, part pa rin yan na iniimbestigahan lahat. Paunti-unti yung ating, mga dahan-dahan yung ating pag-imbestiga because we're really careful about this. And so far, yun pa lang ang nakikita nating election-related incident. But again, naka-monitor lahat yan, lahat ng insidente. Tingin sa camera, so ano yung ginagawa ng PNP, sir, nadadagdagan, habang papalagot yung halala? So, yeah.
Kung makikita ninyo again sa investigation, karamihan dito is non-election related incident. So, ang ating pag-iimbestiga nga is in-depth investigation. At tuloy-tuloy naman ang pag-iimbestiga natin at pagpamonitor sa mga galaw ng mga, lalong-lalo na yung mga, alam natin ng mga lugar na part doon sa election watch list of areas. Nabanggit na rin yung kahapon ng ating Chief ng Philippine National Police na paghahanda ng PNP is actually since last year pa. Ngayon nga, base sa mga concrete na pinapakita natin is actions is ito ating ginagawang checkpoints and for the past days and until now is tuloy-tuloy ng operations na to. Ang deployment niyan is makikita na natin pag padating na mga election. Ang ginagawa natin ngayon is structure the organization and engagement muna sa publiko and with the participation ng community and ng government organization and religious sectors. And kayo din, media, through daily information na pinapakita natin. Sir, pumalo na sa more than 3,000 may bago bang mga police na Check natin. Yung pa rin, 12 pa rin ba? 12. may dagdag yata kahapon o the other day na sa district na dagdag ng police. Na police? Ano yung nakansya niya na padala? Meron doon, di ba? PNP 23. May dadagdag ba? Wala. Wala. Yung pa rin number? Sa araw ay so wala ngayon. Arrested person, wala. 23. Latest. 3,077. Di yung tinext namin lahat sa inyo. Sir, sa isang araw, 85, yung pinututukan ng private army, nadagdagan po ba yun? Sa ngayon is yung pa rin numero na yun, based na rin yan ang nagbigay niyan mismo ang ating director sa Directorate for Intelligence. So ito yun ang kinoconsider na rin na latest natin. Base na rin sa pronouncement ng Director for Intelligence. Sir, meron bang directive na dinababa sa mga investigator ng mga presinto na mas maging maingat sila? Kasi napansin namin, sir, for example, yung Caloocan incident na may napatay na police, yung investigator ng bagong bagay na napatay, naka-civilian, dala yung service firearm. So pag na-check siya sa checkpoint, pwede siyang arrested for violation dahil nakasubbitan yung baril. Although yun nga, sir, mas minalas, napatay siya sa encounter. Sa ilang mga pinuntahan namin na takbo ng mga investigador ng ibang presinto, yung mga investigador sir naka-civilian. Hindi ba dapat mag-uniforme na sila sir considering na pwede silang ma-check kung sa checkpoint at instead na sila yung mag-investiga ng kaso, baka sila yung ma-investigahan as part ng violators ng election guidelines. Ang policy ng Philippine National Police, which pinalabas nga ng COMELEC, is dapat naka-uniforme ako magdadala ka ng baril. So kung kahit pulis ka, nakikita niyo naman. Sa ngayon ngayon, 23 yung nahuhuli natin. Ikaw ay investigador, may dala kang baril, then definitely you will be arrested. Case will be filed against you. Dahil violation yun sa Omnibus Election Code. At yan ang palagi ini-emphasize natin. Tama yan, tinuran mo na kung mag-iimbestiga ka at lalabas ka at may dala kang baril, dapat naka-uniforme. Ngayon, kung ikaw ay hindi mag-uniforme, then huwag ka na magdala ng baril kasi yun nga ang panuntunan natin. Nakasaad dyan palagi sa ating mga memorandum, directives at sa COMELEC resolution mismo at yan ay batas. Sir, kung mag-iimbestiga ba, kailangan niya ba? Pwede naman ba? Pwede namang wala. Pwedeng wala. Yung kaso sir ng isang particular police, si P.O. Matado, yung napatay sa Caloocan, off-duty siya. Nagkataon lang na may nangyaring insidente, few seconds ng pagdaan niya. Nung may spawn na siya doon sa insidente, while off-duty, naka-civilian, turned out, dala niya yung service firearm niya. Yun nga sir, kung hindi siya respond at naunang may checkpoint, possibly, baka may kaso siya ngayon, kung buhay siya. Sa situation kasi, Manny, ang palagi nga nating nabanggit palagi is ang buhay palagi ang pinaka-importante. Life is always the primary concern of a police officer. If you're a law enforcer, ang buhay, sabi ko nga is, you may violate some rules and regulation. You may even violate some laws.
Pero kung nakasave ka ng buhay, ano ba importante? Buhay o yung nag-violate ka pang sarili mo? So minsan kasi yun ang nagiging, kumbaga sa isang pulis, dahil nga sa indoctrination namin na unamin ng buhay, minsan nagagawa namin na nagbabiolate kami, minsan ng katulad niyan, it is administrative naman yun. Kung halimbawa nahuli ako na may baril ako pero nag-responde ako at na-save ko yung buhay na yun, wala naman akong naargabyado dahil nagdala ako ng baril. Naargabyado ko sarili ko, di ba? Pero na-save ko naman yung buhay ng isang tao. Ano ba mas mahalaga? I-save ko yung buhay niya o i-save ko yung sarili ko? Sir, hindi po. Ikakat ko lang doon sa angle na responde siya, sir. Considering na kunyari, walang nangyaring insidente, walang crime incident, na-check ko lang siya kasi mukhang yung pala yung gawain ng ibang police, off-duty sila, dinadala nila yung service pistol nila. So kaya tayo nagkakaroon ng ilang insidente ng police na uhuli sa checkpoint na may dala at nagkakaroon ng violation. So what is the question? The question, sir, is hindi ba dapat i-reinforce sa mga station commanders that yung mga investigator nila or off-duty personnel nila, again, they should be reminded na meron panuntunan para hindi nila gawin yun. Nakasaad na yan, Manny, sa kwan. Andyan na yan sa rules and regulation natin. Andyan yung reminders, andyan memorandum, andyan ang batas. That is the lookout of every individual police officer if they will be caught. Kung mahuli sila, then that would be the rest in their part. But again, we emphasize on our policemen. Kung kayo ilalabas, may dala kayong baril, wear your uniform wherever you go. Basta yun ang panuntunan, may dala silang baril. May dala silang baril, mag-uniforme. Wala namang, kumaga, yun ang nakasaad doon sa Omnibus Election Bill. But again, sabi ko nga kanina, if situation calls you to respond wherein life is already at stake and you don't have time to wear your uniform and you're a police officer, what will you do? Then you have to balance now. It's always, palagi sa amin, ang indoctrination is buhay palagi. So, palagi naman tayo nagre-remind sa mga kapulisan natin. But take note, karamihan din dito nahuhuli kung titingnan natin is may kaso na involved sila sa mga raid, minsan nahuhuli sila at yun ang mga cases karamihan. But again, sa amin kasi is di naman natin tinotolerate kung even though member siya ng police organization, but he is not wearing his uniform and then may dala siyang baril, and definitely he will be arrested. Sir, Yes. deadline ngayon sa... Ay, kung saan sa computer. Sa Busayap, sir. Sama din natin, sir. I think that was already answered by the Chief of Staff yesterday. Pero ano... Sinagot na ni Chief of Staff yun. Sa PNP. Sa side ng PNP, palaging nakikipag-coordinate tayo sa Armed Forces of the Philippines for the safe rescue of the victims. Tuloy-tuloy naman ang ating effort dyan. And ginagawa natin ang lahat para sa rescue ng victims. Again, when it comes to operational matters, we cannot give you the details. As much as possible is, sabi nga, ang primordial concern natin palagi is buhay. So, yung mga detalye tungkol dyan is hindi natin basta-basta maipakita. Sir, it's been 4 months, diba? May mga positive communities ba kayo? Kayo na natatanggap kasi I know AFP talaga ang nangunguna sa pag-focus din sa accent. Pero meron ba kayong mga positive na pwede talaga ilaban na itong info namin na accurate na naibibigay na report? Kagaya na nabanggit mo kanina, these are operational matters kasi. Whether meron o wala, whether may positive o hindi, it's based on evaluation ng operation and ground commanders on the ground. We always ask our people, the media and the public, give us a chance to do our job. These are operational matters and always the primordial concern is the life of those victims. So yung mga detalye na yun, lalong-lalo na sa mga ganun. Ang ma-assure lang namin palagi is there are teams, focus teams that operate in this particular field. May mga impormasyon na dumadating sa atin but I cannot give you the details for the sake of the victims. Ganito na lang, sir. How confident are you that these victims will be safe? Ginagawa natin ang lahat. Tandaan nyo, these are ground decision and judgment dun sa baba. Sabi ko nga sa inyo, andito tayo sa lugar na to,
merong mga commander sa ground na gumagawa nun. We always hope for the best. We do our best. Ginagawa ng lahat. But again, may mga sitwasyon na hindi natin control. Ang sa atin dyan is una-una is, katulad din ninyo, is siguro, ang may tutulong nyo siguro is manalangin tayo lahat na maging maayos ang kanilang kalagayan. That is one. Wala kayong direct control. Sa part namin, palagi namin sinasabi na ginagawa natin lahat ito sa panig ng Armed Forces of the Philippines at the Philippine National Police. But again, sabi ko nga, these are operational matters and we seek your indulgence that details of operation cannot be divulged, especially in this kind of sensitive situation. Sir, ilan lang ang stretch ng ASG. Tapos, PNP joint pa yung forces para habol to ASG. Tapos, ilang beses sila naglalabas ng mga video, binavalidate natin yung video. Janet, hindi naman, ang yung 160,000 na strength ng Philippine National Police at 150 or 60,000 ng Armed Forces of the Philippines, if you're operating in a certain place, even in Metro Manila, can you just imagine, isipin mo na lang, hindi mo naman pwedeng puntahan lahat ng area, Janet. And you cannot force all 160,000 go to a particular place. And that's the reason why there are specific units that will do the job. Paraging ganon. Hindi yung buong, may puwersa tayong nakatutok doon. And that's the reason why palagi may joint task force or group of regions na particular doon. Otherwise, yung iba naman natin ng mga areas will be jeopardized because of that particular idea na sinasabi mo, na sasabihin mo yung buong puwersa ng armed forces ay ibibigay mo doon sa Abu Sayyaf. I think that, yun kasi yun ang pan mo eh. Yun ang frame ng question mo eh. May mga areas tayo na dapat bantayan din. Basilan is very big area. Hindi naman yun na pumunta ka nga lang naman, nawawala ka. Hindi yan yung sini na pinapanood natin na within 2 hours natatapos ang sini. This is a sensitive operation and we ask your indulgence to please give the people down there, especially operating units, a chance to do their job, as always. Sir, There are situations that we cannot control. But again, rest assured that the Armed Forces and the Philippine National Police doing our very best. Yun lang naman. Sir, we don't downplay the threat of Abu Sayyaf that these victims will be taken today. If the ransom. Siguro, huwag muna natin pag-usapan yun for the sake of the families. Kung yan ang ilalabas mo at yan ang magiging perception ng public, if you're with the family, what will you feel? Wag muna nating ikwan yun. Ang isipin natin palagi dito is yung positive. Let us give the impression to the public that the government is doing its best. Rather than sabihin na natin na if we will paint that kind of environment and information to the public, what will the family say? Yun lang ang ating hiniling doon. Ang ating na palagi, let us do it positive. You in the media will relay that to the public. Sa amin naman, gaya ngayon, is sa part ng PNP at Armed Forces of the Philippines is that yun nga sinasabi namin palagi sa inyo, when it comes to operational matters, we ask for your indulgence because we cannot relate to you the details always. What we can say is we can assure you that there are focus teams that are operating in the area. We do our very best because our primary concern is for the safety and rescue of these victims. Sir, were you able to authenticate the video na mga na-upload nila already? Because it's been 7 months. Ano update ko? Kasi These are information again for the sake of our operating units. If there are, they will give it to them. Kung meron man tayong natatanggap na gano'n. Again, this is not for public consumption. We get information from social media, through you also, dahil binibigay nyo yun sa amin and we thank you for that. And we give it to the operating units for their consumption. Sir, kahapon na yung binigay yung deadline dun sa akin na generals. Meron bang Today. Hapon. 7, di ba? 7 kahapon. Ah. May sagot na po ba?
siguro kahapon nagbanggit na rin si Chief PNP sa inyo. Ulitin ko, doon tayo lahat. Ang sinabi niya is, nagbigay ng explanation yung dalawa, ang iba sa kanya, and ang sabi nga niya is, yun yung background, nandun sila. And he is giving the benefit of the doubt to these 4 generals, unless and until there is an evidence that would really pinpoint that these generals are doing a partisan activity. Nevertheless, subside naman natin because sabi ko nga is... present mo sa media ang sagot nila. yes, correct. And we already communicate with the Directorate for Personnel Management. Hinintay lang po natin yung official na sagot nila. But again, there are 2 generals already that na nagbigay na, di ba, sa media. Sa media actually, si John Servo at si Santos. Andun, nabasa ko yun. Ay, Santos wala po. Oh, okay. Next Well, time, sir. Hinihintay namin yung official. official, yes. That's the reason why we also are waiting for them because we communicated already yung ating official communication doon sa Directorate for Records and Management. So siguro, una-una is nabanggit na rin ni Chief yun. And then, hintayin natin yung sagot nila. But sabi nga, kung ang sagot nila ay ganun din doon sa pinalabas natin sa diaryo, na kung ano yung nakalabas sa newspaper, and then basically yun ang ginawa nila, it is now for the other side to prove that there is indeed an activity of partisan or direct or indirect doon sa lugar na yun. Ginawa nila. Ano yun, sir? Media yun. Kasi media naglabas. Well, ang sabi nga kung meron nga ba? Tanong. Wala makapag- Kasi sabi kasi Chief PNP, unless may mag-file ng complaint, saka kikilos ang PNP. Pero given sir itong mga lumabas na to, may motu proprio ba? Wala po. Paano yun? Para tingnan man lang, oo. Tingnan man lang. We'll check with DPRM kung ano yung action nila. But sa part nga dito, sa part namin dito sa Public Information Office, as considering na sa atin yung dumating, we took cognizance of that, we communicated with the Directorate concerned, siguro hintayin natin yung sa kanila. We take siguro yung sabi ko nga, yung sinabi ni Chief kahapon, diba? Na unless merong ebidensya na nagsasabi talaga na they're engaging in partisan activity, then nabanggit niya na bibigyan niya ng sanction. So anong magiging impression din, sir, pag parang malicious reporting lang? Na nagbibigay ng kulay? Hindi naman. As part ng trabaho niyo is to report to the public, you give information. Not necessarily. Kung ang issue rito is nakita sila andon. Di ba? Steve yun. Question, is the presence of these generals in that particular place or talking to somebody, question, a partisan activity? Yun ang tanong. Sir? Who say so? Kung ang kasama, sir, kung ang kasama, tao ng isang politiko. Di kaya nga what constitute partisan activity? Yun ang issue. So paano Okay. yung definition nun, sir? Sir, Kailangan sa kanya, sir, sa question niya. Mm. Meron bang general rule or SOP ng PNP, clear cut, na nagsasabing to avoid any questions is ang gagawin nyo, iwasan mo na magpag-usap sa mga staff or personnel identified with candidates. Kasi ito, sir, kandidato to, hindi lang ito isang, hindi ito government official. Sino kandidato ang nakita doon? Hindi nga, sir, ito staff Sinasabi Tao ko ng staff, Yes, but sir. not the candidate. Pero yun nga, sir, kasi pwede siyang magtanong. So, kung titingnan nyo again, let's go back. I am not defending the 4 generals. No? Yes, sir. Tanong, saan sila nakita? Sa lugar. Sino kausap nila? Di ba? Ano ba nakalagay doon sa batas? Electioneering is partisan, directly, indirectly participating in a partisan activity. Political activity. Yun ang question doon na dapat masagot. Again, sabi nga, as for now, sabi nga ni Chief, if there is no evidence that would really connect or direct or prove that they are engaging in partisan activity, political activity, then
is giving them a benefit of doubt. But again, sabi nga, mas maganda siguro hintayin natin yung paliwanag nila officially so that we can verify. Ngayon ang question doon is, yung iba ay nagpaliwanag na rin. Ang ipoprove natin dyan is the engagement of partisan political activity which needs evidence and not merely Yung allegations and information. based on sightings, mere sightings. Kasi sightings na Again, not being too legalistic. Ganito palagi ang rule sa batas. And that's the reason why sometimes nami-misconstrued because of due process na gano'n na. Masyadong overuse yung due process. But again, tandaan natin, ang police ay civilian. We always follow yung due process clause. The same time, ang police is civilian. We follow always the rules in civil courts. And when you accuse somebody, he who accused shall prove. Palaging ganun. Otherwise, kung i-accuse kita, Janet, ng ganung isang bagay, what will you feel without me having an evidence against you? Parang ganun yun. Again, hindi ko sinasabing dinidepensahan ko sila because we are one in the organization. Kumbaga, sa atin lang dito is nagbigay na ng pronouncement ang chief, PNP kahapon. We will wait for their official reply, and then we move on from that. Siguro. Yes, Jonathan. Aren't you curious, or is it the PNP curious on what the meeting is all about? Is that part? Siguro part yun ng lahat naman ng kumbaga activities ngayon dahil nga election is perceived to be any activities political because of the election period. But again, sa part ng investigation, ganito ang procedure ng investigation. Hingin mo yung panig ng isa. Pag nabasa mo, kunin mo yung panig ng kabila. Then, mag-initiate ka. You dig deeper on that. Pero ang question nga doon palagi is that, how can you strengthen on your part being the one who give that particular information? So, strengthen mo lang yun eh. Kasi makikita mo yun sa defense naman nila eh. Kung ang defense nila nagpunta sila doon para magkape, nagkape nga ba talaga sila? Di ba? So, parang sa curious din naman. Of course, ang palagi naman namin sinasabing is we are transparent sa activity namin. Hindi wala tayong tinatago diyan. Kaya nga lang, ang point lang naman dito is that in this particular time, sa ngayon, di ba? Sa ngayon. Is yun din ang nasabi sa atin kahapon ni Chief na in this particular time or moment, 11:33, ay 11:33. Ay hinihintay natin yung sagot nila. Sige. Siguro yun ang maganda. Kung yes. Sir, sa tingin nyo, it's about time na parang i-amend yung definition ng electioneering. Kasi, di ba, tulad niyan, may nakikita during the election period. So talagang isipin ng tao, alam mo naman, pag sa batas is, sa part namin is... I mean, mga lawmakers siya. Pero sa part ng PNP, lalo kayo po yung palilit na... It's a political exercise kasi yan. Sa part ng PNP is law enforcement kami. Palagi ang paggagawa ng batas is base sa mga rekomendasyon not only sa amin kundi sa buong mamaya. Hinihingi natin yung kanilang mga opinion. At kung sa tingin base na rin sa experience is kumbaga hindi yun sa ngayon naaayon sa demand of times. Kumbaga hindi siya applicable. Kaya nga marami tayong mga suggestion based sa experience natin is pwede naman baguhin. Sir, last Yes, Aya. Sir, nag-send ako yung statement. Oh yes, babasahin ko, Aya. No. Hindi na. Just your reaction, illegally detained daw sila yung mga hinuwi mo after the... Yung mga buntis. Buntis, pregnant, matanda. Any reaction to that? Wala na sila makain kasi wala pa rin sila pang piyansa ngayon kasi And Senator Cayetano said, Hindi, sir, wala pang bayad sa piyansa kasi wala nga daw sila. May mga ayos daw sa
na Pagkain daw sa Zelda. Kaya doon sila. Okay. Your reaction? Meron tayong sinusunod na proseso. And this process pass on through inquest proceedings. Inquest. Once na na-inquest ang isang tao because of a violation of law, then it's now the recommendation of the prosecutor kung ano ang magiging disposition nila. The prosecutor, in my experience, all recommends the amount of bail. Kaya nga, kahit wala pa sa korte, alam na nila kung magkano. That's 12,000, di ba? Motion for reduced bail sila. I think, narinig naman natin sa hearing kahapon. And the motion was granted. Naging 2,000 na lang yata. So meron tayong procedure doon. Once it is already inquested and it's already in the prosecutor's jurisdiction, wala nang say ang police doon. But sir, sabi ni Cayetano, is it... That remains to be seen during the conduct and the result of the investigation. Please be reminded that there are so many agencies conducting the investigation. Sa ngayon ay mayroong Senado, may Commission on Human Rights, meron po kami pang finding. Ang pinaka maganda siguro dyan ay hintayin natin yung resulta at recommendation nila. Sila na nagsabi noon na magsasubmit sila ng recommendation. As to sino ang may accountability doon sa nangyari. Okay? Okay. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.